Okay, magandang hapon. So, ito yung day 3 sa C++ learning journey ko. So, tara, simulan natin. Okay, dito na ako ngayon sa C++ variables. So, ito. C++ variables. Ito yung mga C++ merong 5 variables. Ito palang sabi dito, variables are containers for storing data values. So parang analogy niya, for isip kayo ng, imagine niyo may basket, tapos lalagyan niyo ng itlog. So yung basket yun yung variable, tapos yung itlog yun yung value. Pwede natin sabihin int, or double, char, string, bool. So yan yung mga value. Tapos yung paglalagyan niya is yung variable. Ayan, so variable. So parang basket. So ito daw, yung int stores integers, whole numbers without decimals, such as 1, 2, 3. So lahat ng whole numbers, so parang yung 1, 2, 3, 4, 5, basta lahat ng whole numbers. Kapag may point na yun, hindi siya integer, papupunta na siya sa double. So itong double, yun na yun yung may decimal. Stores floating point numbers with decimals. Ito na 19.19 negative. So kung imagine niyo yung Cartesian plane, yung x-axis, right? Diba may depth across yun, tapos merong negative, for example, negative 10 to 0, tapos 0 to 10, tapos sa y-axis ganun. So ito yung parang dito rin yung naka-align din yan. So kaya may negative 9 tsaka 19. So negative, positive. Sa integer ganun din, negative, positive. Integer pa rin siya basta whole number. So double basta mga floating point, may decimal, may point, double din siya. Yung mga fraction, syempre convert mo sa decimal, hindi float, double siya. So double siya. Yung char store single characters such as A, B. Char values are surrounded by single quotes. Yun. Kahit anong alphabet sa A, B, C, D, A to Z, small caps, small or big letters. Basta may single quote, may tuturing siya na char. Single letter lang to, single lang to, single lang. Kapag dalawa na, tapos nilagyan niya ng single quote, hindi na siya may tuturing na char, mag-error ka na doon. Papupunta na siya doon sa string. Yung string yun na, yung more than one, such stores text such as hello world, yan. Pwede na kahit ilan. Pag yung dalawa, double quotes na siya. Yung A, lagyan mo pa ng isa. A, B, ganun. Mag-error to, so didiretso na sa string, di ba? So yun, at double quotes na string values are surrounded by double quotes. So yun, na-gets ka naman to, explain ko lang. Itong bool types, mga types din sila, mga types. Bool type, defined with different keywords. So bool, yun yung boolean. Kung medyo may background na kayo sa programming, boolean yun yung may dalawang value lang yan, which is true or false. 1 or 0. 1 and 0. So yun din yun. So stores values with two states, true or false. Bool type. So pag gamit kayo ng bool, sigurado yung mag-expect yung compiler na ang ilalagay nyo ay true or false. Okay. So declaring, creating variables. To create a variable, specify the type and assign it a value. So ganito yung syntax. Una, yung type. So pipili ka dito kung anong type.
Sunod yung variable name. Itong variable name, ikaw na yung magde-define yan. Kahit anong pangalan, basta walang space or katino mo ito ginawa niya. Yung first word niya, small letters lahat. Tapos, kasunod yan yung may capital letters sunod. Ito may tawag dito sa naming na to eh. Parang Pascal ata to. Pwede tanong si ChatGPT. What do you call to this naming pattern? Is commonly known as camel case. Camel case ulit ito. Yan. In camel case, each word is identifier begins with the capital letters except for the initial word. It is blah blah. So yun, variable name, may variable, total amount, camel case. Ano yung Pascal? What is Pascal? Parang malata ako na So there is no naming pattern that start Pascal. Ano nga? Pascal case ito. Ayan. Sabi niya, siya talaga si ChatGPT. So yes, there's a naming convention known as Pascal case, which is named after the Pascal. Yun na. Sa Pascal case, lahat, yung una, big letter, uppercase. Doon lang sa camel case, yung first letter niya, small lahat. Yan. Okay, balik tayo. So, yun, type, then kahit anong variable name, basta naka-camel case, or pwede naman kahit hindi, pero ito yung sabi kay recommended ni CPlusPlus equals value, kung ano yung value nun. So dapat corresponding yung value mo sa type, diba? Dahil ito nga sabi niya, yung int na type, dapat yung ang value niya is whole numbers. So int, kunyari int, tas number 1 o number 1, ganun, tapos equals, dapat 1 yung value. Pag nilagay mo yung character or mag-error kayo dyan. So where type is one of C++ types such as int, and variable name is the name of the variable such as x, or my name, the equal sign is used to assign values to the variable. To create a variable that should store a number, look at the following example. So yun, create a variable called mynum of type int and assign it to value 15. So yun, kasi nga int, di ba? Type niya is int, dapat whole number. So dapat yung value mo is full number. So 15 yung nilagay niya. So okay ito. So int type, then variable name. Kaya ikaw na yung mag-sulat niyan. Kahit ano, any name. Basta mas maganda, wag na rin X. Siyempre dapat kumbaga coding practice is kung para saan yung variable na yun. Para meaningful ba yung name. Pero siyempre pag nagmamadali ka sa mga meme nga pero siyempre mahirap intindihin yun. Pag isa, kung baga titignan ng yung code mo ng ibang developer, mahihirapan sila intindihin yung code. Kasi nga, diba, yung variable mo, mga XYZ, XX, YY, ZZ. Ganun. Okay, so tingnan natin ito. So yan, include iStream using a namespace std int main. So pansin nyo, ito lang nagbabago, no? So dito lahat. So sa C++ required yung buo na yan. Mali. Dito yung nag-change.
sa content niya. So, run natin. Ito ay variable int type. So, 15. So, kung natin 20. Okay, paano kung sabihin ko nga yung ilagay natin yung character A? Mag-error kaya ito, hindi. $97, hindi siya nag-error. Pero iba yung nilabas niya. Bakit? Siguro kasi ito yung, kasi diba sa machine language, yung itong letter, may corresponding yan na value sa ASCII codes ata yan. Subukan natin. Tanong natin si GPT. Pero tingin ko, yun siya. Why? Hi GPT. I tried to see out this variable. Why it prints 97. CPlusPlus blah blah blah. Characters are represented. Ayun. Characters are represented using their ASCII or ASCII. ASCII. American Standard Code for Information Interchange values in the ASCII. Ano ba yan? Pagtanong. What is the pronunciation? Siyempre baka mata ito. ASCII? ASCII. The American is typically pronounced ASCII. ASCII nga, ASCII code. It should is pronounced ASCII. Okay, diba ASCII yung una ko sabi, ASCII. Nakakalimutan eh. Tagal na yun eh, college pa. Okay, so ito nga sabi yung ni GPT, yung characters daw na ay corresponds to the decimal value of 97. So hindi siya nag-error pala, pero ang pinrint niya is yung ASCII value ng character A. So 97. So when you blah blah blah, you are essentially assigning the ASCII value of the character A to the integer. Therefore, the cout print the value and it prints the decimal representation. If you want to print the itself, you can use cout with character value directly like this. Yan kasi pag char. Yun nga, sinubukan lang naman natin. Siyempre char na yung lalagay natin dyan. So ganun. Hindi siya nag-error pero nilabas niya yung ano. So yun na. Pero wait lang. Sa int, tapos lagay tayo ng string. Tingnan natin kung anong hello. Ayun, nag-error na siya sa kapag string. Invalid conversion. Hindi niya naman convert. Hindi kasi nga ang dami nun eh. So kasi bawat sa string, bawat letra dito ay may katumbas na ASCII code. So, gusto nyo 5 yan, tapos ilagay mo sa isang variable lang. Kasi itong variable to for single character. Or for single... Hindi naman. Depende sa type nga. So, siyempre pag string, okay na siya. Diba? Kasi nga kumbaga sa C language, kung sa C tayo, walang string. So char yan, tapos magkaroon ka ng parang yung bracket. Yan, tapos yun, hello. Kumbaga ito kasing string na to. Yun nga diba, kada isang letter may katumbas na value. So ang ginagawa ng itong string na CPlusPlus, siya na yung nag-convert to array to. Kumbaga naging array. Yung array, collection yun ng mga parang collection pa siya ng mga, kumbaga sa basket, collection pa siya ng mga basket sa isang type. So, yun. Okay.
Can also declare value without assigning the value. The n assign the value later. Ayun, pwede ka daw mag-assign ng variable na kahit wala pang laman. Pero anong default value nun? Siyempre, hindi natin alam. Kailangan natin subukan. For example, ganito, di ba, int yan. Tapos, burahin natin sa hello. Tapos, ano kaya yung laman nito? Kasi wala nga tayo nilagay na value. Ano yun? Ang tawag ng default value. Ano yung default value niya? 0. So, sa int, ang default value ay 0. Paano pag sa double? 0 din. 0 din ba? Sa char, wala. So, I think blank lang. Sa string. Wala rin. Paano ba sa bool? Dapat drawer force lang to eh. Bakit kaya hindi na gina-present? Ano default ng bool? 0 din. 0 means false. Back to ano tayo. In boolean, tama natin. Paano yung wait. In boolean, 0 means false, right? Okay, tama naman. So 0 false, 1 true. O diba, di ko alam yan. Di alam ko yan, nakalimutan lang. Di pwede naman natin kailangan nilagay lahat yan sa ating utak. Di sigurado. Okay. Note that if you assign a new value to an existing variable, it will override the previous value to daw. So sa ganitong way, ito, tinuturuan tayo kung paano mag-manipulate or mag-override ng existing value, palitan natin ng bagong value. So pwede natin gawin yun. I-close ko lang. So yan, 10. Unang naging, yung mynum, unang initialization niya is 15, tapos ginawa natin 10, kaya nag-cout niya is 10. So basic, ano to, basic basic manipulation ng data or omitting the data. O gawin natin 1,000. Okay lang. So goods naman yan. Okay. Try yourself. Other types. A demonstration of other data types. So yan to int main na 5. So dapat yung keep in mind lang na kapag naglagay ka ng type corresponding yung dapat sa value. Para kung anong gusto, para kung ano yung expected mo na lumabas, yun din talaga. So sa int main na whole number. Sa double, may float na 5.99. Pero pag sa double, tapos 5 lang. Ay, hindi. Sa int, tapos i-comment ko muna ito. Gawin ko 15.50. Anong lalabas? Eh, diba integer yan? Dapat double. So, 15. So, lalabas siya, pero ang ni-ignore niya yung decimal point. Pero hindi niya hindi niya round off. In-ignore niya lang. Dapat na mag-round off to. 15.8. 15. Hindi niya ni-round off. So, tinanggal niya lang yung decimal. Pero pag ginawa natin itong double, dapat lalabas na yung 15.8. 15.8. O kasi nga 0. Hindi na niya 900. So, 85. 50.55. Mga default to. Yun. So, sa double ganun. Sa char, may letter D. So, napakita ko na ito kanina. So,
Sa string, napakita ko na rin. Sa boolean, hindi nyo na ito nakita ng maayos. Bool, true. Magalabas ba yung true dito? 1, o diba 1? Pag false, 0. So yun, yun yung variables ng different types. Okay, display variables, the cout object is used together with the stream insertion. O diba, alam mo na. Over to the display variables, combine both text and variable, separate them with the stream insertion operator. So int my age, cout, I am blah blah blah. Okay, try natin. I'm 35 years old. Grabe. Lapit na ako dun 30 years old. Batanda na. Ayos na. Okay, so yun. Add variables together. To add a variable to another variable, you can use the plus operator. Yan, mga operator yan, yung plus, minus, times, divide, mga operator sa programming. So, ito nung makita nyo, yung variable niya x na lang kasi at least binago niya dito yung pang algebra. Kung may background kayo sa algebra, pamilyar kayo dito. So subukan natin yan. So sa C++, i-explain niya yung pag-add ng dalawang variable. So dapat naintindihan nyo na kung paano paano yung assignment ng variable ng mga variables para hindi kayo malito sa ganito. Itong x nagre-represent na yan ng value ng 5. Bakit? Tapos itong y nagre-represent na yan ng value ng 6. So parang nangyari ganito yan. 5 plus 6. Imbes na 5 yung ilagay mo dito, yung variable na lang. So bakit kaya ginagawa yun? Yeah. So sa pagkaintindi ko kasi sa future may magagamit sa mga future coding mo, like kasi pag static yun, kunyari 6 yan. Hindi, ang niyan is para kung kunwari, di ba nabanggit kanina kung paano mag-manipulate. So ibig sabihin, kung humaba yung code mo tapos bigla mong gustong baguhin yung value ng x, magagawa mo kasi nasa variable siya. Di ba? Like sabi ko, gawin ko 10. So yun, kayang-kaya kasi nga naka-store siya sa variable. Hindi, pero kung naka-constant siya 5, hindi mo yan mapapagawa. Wala namang ganyan. Diba? So yun yung isa sa mga beneficial benefit ng variables, mga variables. Diba, dyan? Gawin ko 10. So dapat 16 na yan. Tingnan natin. Ay, may error ako kasi kalimutan ko yung semicolon. Pero tingnan natin kung ignore niya. Yan yun. So yan. Expected semicolon before int. Before int. Ito yung before int. That's it. Medyo explanation hindi nyo magigets agad. Pero yun, siyempre dapat marunong kayo magbasa ng error. So tinuro niya naman kung saan extend dito kulang daw semicolon. So yun, 16, di ba? Pero kung tanggalin ko to ulit, o diba na manipulate ko kasi nasa variable. Pero pag ganyan, diba 11 na. Paano kung walang variable? So yun ganyan, 5 plus 6. So nonsense na kung naglagay ka pa ng variable tapos ito lang rin pala gagawin mo. Static yan dyan. Ayun, isa rin yun sa magiging dynamic. Static kapag specific yung value. Dynamic, yun nga, yung pwede mong baguhin
habang yung program mo ay nag-run. Yun yung kagandahan ng variable. Kasi dito ginaset mo pa lang. So pag nag-run na yan, automatic din napupunta niya to, iraran niya to, iraran niya to, iraran niya yan. Kapag naka-variable ka, nalagay mo sa variable, tapos nag-run siya, 5 na yung value ng x, y na yung value ng 6 na yung value ng y, tapos nagpunta siya dito, nadaanan niya, yung si x 5 yung kanina, so babaguhin ko na ngayon sa value ng 10. So diba sa way na to, sa paggamit mo ng variable, nagawa mong i-manipulate agad sa runtime. Pero dahil yung code mo, may isang bagong variable na sum, tapos i-add ko lang pala yung 5 at saka 6, o diba wala itong mga ginawa dito. So 11 pa rin yan. So yun, pag palitan natin ng 6 plus y, 16. Yun. So ganun mag-manipulate ng mga variables. So yan, next exercise. Start exercise. Sige, start exercise tayo. Ang gawin ko, create a variable name my num and assign the value to 50. So 50 is a whole number and an integer. It's my name 50. Submit. Pwede daw, kailangan ko maglagin na. Okay. So yan, show answer na lang, hindi mag-submit. Ayun, correct. Next exercise. Display sum of 5 plus 10 using two variables x and y. So meron ng y, int y equals 10. Ito x plus y, ito na. So ang gagawin ko na lang yung x. Int x equals 5. So para 5 plus 10. Ayaw. X int x plus 5. Ayaw naman, tama. Okay, hindi na, show answer na lang. So yun, tama naman. So exercise Exercise 3. Create a variable called z, assign x plus y to it, and display the result. So meron tayong x 5, y na 10. Ito int z equals x plus y, tapos si out z para ma-assign yung result. Wala. Show answer. So tama na may answer yun. So exercise 4. Sunod, fill in the missing parts to create the variables of the same type using comma separated list. Semicolon na itong comma. Puro to integer. So 5x equals 5 semicolon, y equals 6 semicolon, z equals 50. Int, diba? Paano ba yung ano? Ay, baka comma. Ikaw lang to sa CPlusPlus. Sige daw. Pag incorrect, ang bilis pero correct, wala. So tama na. So semicolon pala pag one line, comma separated list, semicolon, comma lang. Mamali tayo doon. Pero okay lang, good sinalaman na. Ganyan pala pag mga one line na same type dapat same type. Ayun.
Saan ba ako? Saan ginaaral ko? Correct. Lagger tong ano. Ay, tama na yan. Sunod naman. C++ ako eh. Variables. Yan, so yan. Diba? Yan. So, declare variables yun. Next. Declare multiple variables. Ito na. Declare multiple variables. Declare more than one variable at the same type. Ayun na, ito na. Kanina, diba? Okay. Goods na tayo dyan. Plus one value to multiple variables. You can also assign the same value. So, ito naman, pwede ka maglagay ng mga variables sa one line without value. Pero default niyan puro 0. Tapos ito pwede mong gawin to. So, okay to siya. Ibig sabihin, bawat isa niyan 50 in value. Kung titignan natin, kasi ito 150 to 150, diba? Pero syempre, alamin din natin kung ano yung tsura x, anong tsura na, anong value ng y, c out value ng z. $50 dapat. Ayun na, 50 diba? And L. Bigyan natin ng line para maayos. So yun. Okay, so sa multiple yan. Next, identifiers. C++ identifiers. All C++ variables must be identified with unique names. These unique names are called identifiers. Identifiers can be short names like x and y, or more descriptive names, age, sum. Yung descriptive names, sinasabi ko. Meaningful names na variable, total volume. It is recommended to use descriptive names in order to create understandable and maintainable code. So yeah, good. Minutes per hour, goods to, camel case, type int, value niya ay 60. Okay, but not so easy to understand what m actually is. So yun na, explain ko na kanina. 60, okay. So the general rules for naming variables are: names can contain letters, digits, underscore. Names can begin with a letter or underscore. Names are case sensitive. My var and my var are different variables. Okay. Names cannot contain white space or special characters like, so bawal yun, mga ganyan. So reserved words like C++, keywords like int cannot be used as name. So hindi rin pwede yung mga ganong variable. Sunod, constants. Back tayo. Constants, when you do not want others or yourself to change existing variable values, use the const keyword. This will declare the variable as constant, which means unchangeable and read-only. Const int, lalagyan mo, may panibagong dagdag. Diba ito yung type, pag-assign ng variable type, variable, tsaka value. Ngayon, kung naglagay tayo ng const, my num will always be 15. Hindi ba yung kanina sa pag may variable ng ganito, dynamic siya, pwede mo palitan yung my num. Pero pag naglagay ka na ng const, hindi mo na mapapalitan. So, di ba katulad nito, pag walang const, mapalitan natin yan ng 10. Di ba?
Pero pag nilagyan daw ng constant, so hindi na papalitan na value yun. So sa runtime, gano'n na siya. Diba? Paano pero 15 na siya. 15 na yan. 15. Pero pwede siya i-print, diba? So yun. So yun nga, pag constant meaning kung ano yung nilagay mo na value once habang dinedeclare nyo, ginagawa mo pala yung code before runtime. Pero once na nag-run na, kung ano yung naka-assign na value sa kanya sa runtime, hindi na mababago. Okay? So you should always declare the variable constants when you have values that are unlikely to change. Const in minutes per hour, 60. Tas const float, dito pa rin pala yung float eh. Pero ba double yung nakalagay doon? Pero may float din. What's the difference? Tingin ko yung different lang naman ng float tsaka double yung range ng values nila. Pero tanong para natin si ChatGPT. GPT. What's the difference of float and double? CPlusPlus. Are both used to represent floating point numbers, real numbers, fractional. Float size typically 4 bytes. Precision single precision floating point. It provides about 7 decimal digits of precision. Example, float my float 3.14 F. Double 8 bytes. So dito 4 bytes sa float, 8 bytes double. Ganun din precision, double precision floating point provides about 15 decimal digits. So may float 3.14. So dito may F float. In general, double is used when higher precision is required, and float is used when memory conservation is a concern, or when the precision of a double is not necessary for a particular application. Okay. Mas okay pa rin yung float, kundi mga test ka lang. Okay. So yun. Okay, tapos na tayo sa variables. So yun, okay din, natutunan naman ako. Pero para refreshment naman to sa akin sa C++. Pero okay din, may mga bago naman, na-recall naman yung mga dati. Okay, so yun, hanggang dito na lang yung tutorial na to. Bukas naman ay dito tayo sa user input. Tingnan natin kung ano yun ba dito, variables, constant, next, user input. So yan, mag-ano tayo ng mga mag-scan at mag-accept tayo ng ito type ng user, so naka-excite to. So yun, ganito na lang. Abangan nyo bukas yung sunod ko na tutorial. Okay? Thanks. Bye.